What's up guys? It's mixedbyyeldo at sa video na ito, pag-uusapan natin ang tatlong vocal effects na pwedeng mag-level up ng mixing mo sa FL Studio. Simple lang ito pero malaki ang impact sa track mo. Alright, so let's get started. I'll play muna a quick preview for each effect para may idea kayo sa track. Habang pinagmamasdan ko ang usok, inisip ko ang ganyang dulot, kaalaman na napulot sa halamang na kabalot. First effect is delay throw. Gamit ko dito ay H delay na nakaset sa quarter note na nakapingpong. Nilagay ko siya sa new insert which is a copy from the lead insert. Tapos naglagay ako ng high pass at low pass para magmukhang underwater ang tunog. Parang lumulutang yung boses. Perfect para sa mga transitions o para bigyan ng space yung vocals. Habang pinagmamasdan ko ang usok, inisip ko ang ganyang dulot, kaalaman na napulot. Usok, dulot, pulot. Second effect is format automation. Dito, ginamit ko ang Little Altar Boy sa channel strip again ng lead vocals. In-automate ko yung format around -5 semitones. Ginawa ko to sa mga huling words ng bawat bar sa verse. Parang nag-shift yung boses pababa, giving it cool, robotic vibe. Habang pinagmamasdan ko ang usok, inisip ko ang ganyang dulot, kaalaman na napulot sa halap. You can try this para may konting weirdness tone sa vocals mo. Announcement time! I just dropped a new preset pack. Free Vocal Chain Preset Pack Volume 3, including a whole pack of templates inspired by the likes of Jason Joshua and Tizio. I know you're going to love them and they're going to save you so much time. So go and check them out after this video. Third effect is distorted reverb. Sa halamang na kabalo. Dito naman is ginamit ko ang Fab Filter Saturn para sa distortion. Tapos I selected the preset called Heavy Saturation. And then para sa reverb, ginamit ko ang Valhalla Vintage Verb using again a preset na Hall of the Siren. In-automate ko yung mix level niya to make it na parang nagbe-build up papunta sa chorus or hook. Sa halamang na kabalo. So yun lang guys, tatlong vocal effects para sa mas malupit na mix. Delay throw, format automation, at distorted reverb. You can freely try these effects sa mga tracks ninyo. Now if meron kang natutunan sa video na ito, kindly like this video or comment if meron kang gustong mixing tutorial request dito sa channel. At subscribe ka na din for more tips and tricks about mixing and mastering. Thank you guys for watching. Happy mixing and bye-bye!